Hi guys! Welcome to our first ever vlog! Today I'm so excited to share with you my journey to achieving ash hair color like this! So sa entire video, magbibigay din ako ng tips para sa mga DIYer katulad ko na gusto ng bago sa kanilang hair. But first, if bago lang kayo sa aming YouTube channel, kindly click subscribe! So, ito, tip number 1. Huwag kayong mag-wash ng hair for several days para makapag-produce siya ng natural oil. Reminder lang na buhok lang ang huwag mong liliguan, maligo ka pa rin sa katawan para ma-protect naman yung magkukulay sa'yo. Okay? Second tip, use 9% oxidizing solution lang. Huwag yung 12% kasi para sa katulad natin mga DIYer, wala tayong masyadong alam eh. So, yung 12%, para sobra naman ng oras, may chance na masira talaga yung hair mo, magpaputol-putol siya. Third tip, use bleaching cream instead of bleaching powder. Kasi malakas talaga itong bleaching powder, malakas makasira ng buhok. Kaya kung may budget kayo, go for the bleaching cream. Fourth tip, allow your hair to rest. So, after ng bleaching process, several days or weeks bago ka mag-hair color para makapagpahinga naman at makabawi yung hair mo. Hi guys! So, ito na ang result ng ating bleaching process yesterday. As you can see, itong mga ends ng buhok natin, it's bleached twice. So, medyo white na siya. Tapos, yung ibang part ng hair natin, once lang binleach, kaya ganyan pa siya. And sobrang brassy niya. So, ayan. Magkukulay tayo again ng color, yung ash, after a week. Hi guys! Welcome back! So, today is the 10th day na nag-color tayo ng bleach. At today naman, magka-color na tayo nitong ash hair color from Bremod. So, ayun, nagsawa na tayo sa bleach hair. Gusto na natin ng color. At sana ma-achieve natin itong ash. Good luck! See you! Finished product ng ating bleaching and hair color. So, ito. Ayan. Kuhang-kuha yung ash talaga dito sa may dulo. Ang ganda. Although, I'm not sure if bagay sa akin. So, comment down if tingin nyo okay siya or tingin nyo kailangan ko na siyang palitan. Pero so far naman, I'm happy with my hair. So, importante na masaya tayo. So, ayun lang guys. I hope may